sorry ma, nadugay ko guli. O nalay noon ko makatabang o pamupo ni mo sa mga tanom nato. Ay, okay ra anak, oy, human naman. Okay ra ka ma? O kakapuya? Lingkod sa diha ma. Ako nalay maglungag. Mag-andam sa itong panihapon. Ah, sige. Kainit sa panahon. Ay, kapuya. Uy, unsa to? Ha? Ma, Nak. ngano? Nak, dunay kahayag ka ni gawas gikan si mong bag. Unsya? Kahayag gikan sa kubag? Oh, lagi. Tanawa. Mura og gikan sa sud ang kahayag. Misilaw kin ang kahayag. Ha? Ay ba? Ala, unsa man ni? Nga naman, anak. Ha? Ambot mo. Nawa na. Nuwa na tuod. Nakunsa ka to sa. Ambot mo. Ablihi ko nun ang imong bag, be. Oo. Oh. Hala, ang lapis. Gikan sa lapis ang kahayag. Gikan din niya kay napay gamay kahayag nga ako nakita sa dayon na kawa. Nga naman na. Nganong ingon anang imong reaksyon, ha? Ha? Wa man ma. Say, wa. Oh, Ang ako rin ng flashlight nga gamay ma. Katong nakitaan ako ba, siga. wow. Mao ba di ay? O ma, ako sa nitiwasyon ng akong buhat ma. Ano nga magkapanihapon na to? Lapis, ganong miyayag man ka ganina. Nandok pa ako. Ansa digid ka? Di man di ka makasultin no? Ansa man to di mo pagtubag na ako nga. Lapis man di ka? Pa man kay baba. Di ka makatubag na ako. Oh. Ha! Ha! Hala, Pagwit. Na, naunsa ka, si mama. Wa man ma. Naitiki. May nakugdaunsa ka diha na. Okay ra ko ma. Nahala sige. Tiwas og tuon diha na. Ma. Kuyawan ako eh. Ano naman to? Miliyok lapis? Ay, basig nalipong ra ko sa kainit sa panahon. Huwag kayo malipong. Ah! Talagpat siya ko. Kasakit akong kugang-kugang. Ikaw to misulti? Ikaw to mitingog? Ha? Lapis? Oh, Nakaunsa ka, oy. ako lagi. Ano naglagubo mo ka din, he? Ah. Singkit na sad ka, naunsa man ka. Kining nalagitiki mo. Tiki. Oh. Karon na lang ka mahadlok og tiki. Ha? Ano ka mahadlok og tiki? Good. Ha? Kining kuan ma kanang mitingog magod ang tiki. Unsa? Nayapag na. Nitingog na ang tiki. Nitingog lang. Saba di mo bagbis. Uy, kahanggaw na bayas naong ni mo na. Uy. Lagi ma, di man ni siya mutuon noon. Taba diha, oy. Pagkasiaw na gini mo bataa ka. Sige na ma, katuog na. Kay sayo para bata ma, manindaog ma. Ikaw sad, katuog na. Dalian na imo assignment diha, ron matuog na ka ha. Sayo pa taog ma. Oo ma. Sige. O ma. Kinsa gidi ka? Kinsa gidi ka? Ayaw ko ilap ti ha. Mangang kami. Agay, sakita sa akong kugong-kugong, oy. May gana akong pagkalagpot. Imo mo akong gilabay bagwes. Kailan ka na ko? Siyempre. Lain sa ngayong di. Misulti bitaw ka sa imungan. Pagpangutan na ni. Pupo ni mo.
Popo? Oo, Popo. Kinsa Popo? Ang nagatag ni mo nako. Aw, ang nagatag nako ni mo. Libuga, oy. Whatever. Alo, kamaw ka mo English? Line to gagdi. I'm smart, intelligent, and witty. Kamao ko mo sulti og bisan unsa nga sinultihan. Ha? Titinuod? Alage. Bright kay ka. Siyempre, naman ko sa tanang subject. I know everything. Sige ba ako eskwela? Pagkalingaw man ka, oy. Oh, di ba? Lingaon na ka na to. Nalimot na ka sa imong kadlok na ako. Ako si Lapis Bonges-nges. Ah, lain na. Bungis-ngis, ha? Ah, di ba? Naimot ka? Nagkatawa ka? Mahimot man ko sa imong katawa. Pati kagtingog sa. Mao gani. Gani. Tawgon ko nila og bongis-ngis sa among kalibutan. Ha? Inyong kalibutan? Oo, sa kalibutan sa mga engkanto. Ha? Kalibutan sa mga engkanto? You mean, engkanto ka? Oo, nagtaday ang klase sa engkanto ang ana sa among kalibutan. Ato na'y mga dautan, ato na sa'y matarong. Ha? Ikaw, asa man ka na? Isprikitek! Ispikitek? Siyempre. Sa matarong. Maubitaw, nga di ako gihatag ni Popo nimo. Kay buotan man ka. Nisalig si Popo nga gamiton ko nimo sa matarong. Ang siyempre, tabangan ti ka. Nga. Lo, pati asik tingog, oy. Angang, sigihan man kong tahal. Nakadungog. Pero, tayo pa, nadi engkanto nga lapis? What a question. English. Ako di ay, ako ang buhing ebidensya nga doon ay engkanto nga lapis. Sayo pa. Maya mo sayo ni mo. Pungis-ngis, oy. Siyempre. Taysa, bungis-ngis. Ha? Nga naman. Kanang, nganong nahimo man kang lapis? Sa halip na makinig gamit ang tenga, nararamdaman nila ang vibration sa paligid. May mga espesyal silang sensor sa tuhod at paa na tumutulong para mabasa ang maliliit na galaw sa lupa. Hi guys! Tunggan ninyo part 3 mga ang tunog sa pamamagitan ng pagkiskis ng parte ng kanilang kakapaingon. tinatawag itong speculation para ito magitang tuni o chirping sound na nalilikha gamit ang bahagi ng tiyan at panga. Ginagamit nila ito para makipag-ugnayan sa kapwa langgam at minsan maging sa ibang species. Pero kung may pinaka-importanting wika ang mga langgam, iyon ay amoy. Ang mga langgam ay nagiiwan ng pheromone sa lupa. Ito ay espesyal na kemikal na parang invisible trail. Hindi natin ito nakikita, pero madaling naaamoy at nababasa ng ibang langgam. Halimbawa, kapag may forager ant na nakahanap ng pagkain, maglalakad ito pabalik sa kolonya habang nagiiwan ng pheromone trail. Kapag naamoy ito ng ibang langgam, susundan nila ang landas. At habang bumabalik din sila na may dalang pagkain, magdadagdag pa sila ng sarili nilang pheromone. Dahil dito, mas lumalakas ang trail, mas maraming sumusunod, mas nagiging malinaw ang ruta. Pero kapag naubos na ang pagkain sa lugar na yon, ang mga langgam na bumabalik ay hindi na nagiiwan ng bagong pheromone. Unti-unting nawawala ang amoy. At kapag nawala ang amoy, nawawala rin ang ruta. Ganito sila nakaka-adjust sa pagbabago ng paligid. Kapag naharang ang dating daan papunta sa pagkain, may mga forager na aalis sa lumang trail at maghahanap ng bagong ruta.
Kapag may nakahanap ng mas maikling daan, mag-iiwan ito ng bagong pheromone pabalik sa kolonya. Susundan ito ng iba. At kapag mas matagumpay ang bagong ruta, mas lalo itong lalakas dahil mas maraming langgam ang mag-iiwan ng amoy doon. Dito nabubuo ang sikat na pila ng mga langgam na halos parang may sariling highway. Dagdag pa rito, hindi lang direksyon ang kayang sabihin ng pheromone. Kapag may langgam na nadurog o nasaktan, naglalabas ito ng alarm pheromone para itong emergency signal. Kapag naamoy ito ng mga kalapit na langgam, bigla silang nagiging agresibo, handa silang umatake. At ang signal na ito ay kaya ring makaakit ng ibang langgam mula sa mas malalayong lugar. May ilang species pa nga na gumagamit ng mapalinlang na pheromone laban sa kalaban. Ginagamit nila ito para lituhin ang ibang grupo ng langgam hanggang sa magkamali ang mga ito at umatake sa sarili nilang kasama. Sa katawan ng langgam, maraming bahagi ang kayang gumawa ng pheromone. May gland sa katawan, venom gland, at iba pang bahagi sa likod, tiyan at paa na ginagamit sa chemical communication. At hindi lang nila ito iniiwan sa lupa. Minsan, ipinapasa rin nila ang pheromone sa isa't isa kasabay ng pagkain. Sa ganitong paraan kumakalat ang impormasyon sa buong kolonya. Nalalaman ng isang langgam kung anong grupo o trabaho ang ginagawa ng kasama niya. Parang may ID system sila, pero imbis na card o uniform, amoy ang gamit nila. Kapag nagpalit ng reyna ang kolonya, may mga uri ng langgam na hindi lang iisa ang reyna. Minsan, maraming reyna sa isang kolonya, pero kahit marami sila, may nangingibabaw pa rin. Ang dominant queen ay naglalabas ng particular na pheromone na nagsisilbing signal ng kanyang kapangyarihan. Kapag tumigil siyang gumawa ng pheromone na yon, nagbabago ang takbo ng kolonya para itong palatandaan na humihina na ang kanyang posisyon. Unti-unti sisimulan ng mga worker ants na alagaan ng ibang reyna at ang bagong reyna na iyon ang magiging dominanting leader ng kolonya. Sa maliit na utak ng mga langgam, nakakabuo sila ng sistemang sobrang ayos, sobrang practical at sobrang epektibo. Malayo sila sa tao at sa mas matatalinong mammals. Pero sa kabila nito, nagawa nilang bumuo ng isang lipunang may communication, trabaho, hierarchy, at collective decision making. At hindi lang iyon. Dahil sa ilang bahagi ng mundo, ang mga langgam ay hindi lang naghahanap ng pagkain. Nagsasaka rin sila at nag-aalaga pa ng sarili nilang hayop. Karamihan sa mga langgam ay kumakain ng iba't ibang bagay. May mga predator, may mga kumakain ng patay na hayop, may mga kumakain ng halaman, at may mga herbivorous ants na umaasa sa special microbes sa kanilang tiyan para mas mapakinabangan ang plant food na kanilang kinakain. Pero may ilang species na umabot sa mas mataas na level. Gaya ng tao, natutunan nilang gumawa ng sarili nilang agriculture. Hindi ito simpleng pagkuha lang ng pagkain sa paligid. Tunay silang nagtatanim, nag-aalaga at nagpuproduce ng pagkain sa loob ng kanilang kolonya. Sa sobrang lawak ng ganitong gawain, malinaw na itong na-classify ng mga scientists. May 80 species ng langgam na gumagamit ng mas simpleng paraan ng agriculture. May 34 species na nagtatanim ng coral mushrooms. May 18 species na gumagamit ng yeast breeding. At may 63 species na umabot sa mas advanced na agriculture. Ang mga ito ay marunong gumawa ng buong mushroom gardens sa loob ng kanilang kolonya. Mas nakakagulat pa, may ilang uri ng mushroom na halos na domesticate na ng mga langgam sa loob ng maraming henerasyon. Ibig sabihin, hindi na kayang mabuhay ng mga mushroom na ito sa wild. Kailangan na nila ang pangangalaga ng mga langgam. Parang tunay na farm crop na nakadepende sa farmer. Leaf cutter ants, ang tunay na mushroom farmers. Isa sa pinakamagandang halimbawa nito ay ang leaf cutter ants. Sa unang tingin, akala natin kinakain nila ang dahon na pinuputol nila. Pero hindi iyon ang totoong dahilan. Dinadala nila ang mga dahon pabalik sa kolonya. Pagkatapos hinihiwa nila ito sa maliliit na piraso. Ginagamit nila ang mga dahon bilang substrate o pataba para sa kanilang mushroom gardens. Oo, hindi dahon ang pangunahing pagkain nila. Ang tunay nilang inaalagaan ay fungi at kahit sa farming may malinaw pa rin silang division of labor. Ang malalaking worker ants ang pumuputol ng matitigas na parte ng halaman. Ang mas maliliit naman ang ninunguya at naghihiwa ng mga dahon. At ang pinakamaliliit na langgam ang nag-aalaga sa mismong mushroom plantation. Sila ang naglilinis, sila ang nagbabantay, at sila rin ang tumutulong para hindi masira ang fungi. May mga bakterya pa sa katawan ng ilang langgam na gumagawa ng substance na parang antibiotic. Tumutulong ito na labanan ang mga harmful bakterya na pwedeng makasira sa kanilang mushroom farm. Mas nakakabilib pa, mayaring maramdaman ng leaf cutter ants kung maganda o masama ang epekto ng isang uri ng dahon sa kanilang fungi.
binabasa nila ang chemical signals ng mushroom. Kapag nalaman nilang toxic ang isang klase ng dahon para sa fungi, tatandaan ito ng kolonya at hindi na nila ito kukunin ulit. Sa level na ito ng organization, mahirap hindi humanga. Pero hindi pa riyan nagtatapos ang kakayahan ng mga langgam. Dahil bukod sa pagsasaka, may iba pang species na marunong mag-alaga ng parang livestock. Ang mga langgam na nag-aalaga ng hayop. Sa laki nila nakakatakot isipin na ang mga langgam ay mahusay na predator. Pero bukod sa panghuhuli at pakikipaglaban, may natutunan din silang kakaibang gawain. Nag-aalaga sila ng aphids. Ang aphids ay maliliit na insekto na naglalabas ng matamis na likido na tinatawag na honeydew. Para sa mga langgam, napakahalaga nito dahil mataas ito sa energy. Kaya imbis na kainin ng aphids, inaalagaan nila ang mga ito. Pinapastol nila ang aphids sa mga halaman. Binabantayan nila laban sa ibang predator. At kapag kailangan nila ng honeydew, literal nilang ginagatasan ang mga aphids. Ginagawa ito ng langgam sa pamamagitan ng paghaplos o pagtikil sa tiyan ng aphid gamit ang antena. Pagkatapos maglalabas ang aphid ng matamis na likido at kukunin ito ng langgam. Ang nakakatuwa, hindi ito simpleng parasitism dahil nakikinabang din ang aphids. Kapag walang proteksyon ng mga langgam, mas mabilis silang mapapatay ng ibang predator. At kapag lumilipat ang kolonya sa bagong lugar, may mga langgam na dinadala pa ang kanilang aphid herds. Kung iisipin, halos kapareho ito ng ginagawa ng tao sa pag-aalaga ng baka, kambing o iba pang livestock. Iba lang ang laki, iba lang ang itsura, pero ang prinsipyo ay halos pareho. Perpekto ba ang mundo ng mga langgam? Sa puntong ito, parang madaling isipin na ang mga langgam ay halos perpektong life form. Organisado sila, mabilis silang mag-adjust, may sariling farming system, may livestock, may communication network, may malinaw na hierarchy, at may collective intelligence na parang isang malaking utak. Pero sa totoo lang, hindi perpekto ang sistema nila. Dahil minsan, ang mismong lakas ng kanilang lipunan ang nagiging dahilan ng kanilang trahedya, ang death circle ng mga langgam. Tingnan mo ang eksenang ito. Libu-libong langgam ang umiikot sa isang bilog. Sa unang tingin, parang may ginagawa silang kakaibang ritual. Parang sayaw, parang seremonya, parang selebrasyon, pero hindi. Ito ay tinatawag na death circle. At karamihan sa mga langgam na nasa loob nito ay mamamatay. Patuloy silang iikot ng iikot hanggang tuluyang maubos ang kanilang lakas. Pero bakit nila ito ginagawa? Ang sagot ay nakakatakot sa sobrang simple. System error. Naalala mo ang pheromone trail na ginagamit nila para sundan ang tamang ruta? Kadalasan, napakagaling ng sistemang iyon. Pero minsan pwede rin silang maloko ng sarili nilang amoy. Kapag may grupo ng langgam na naglakad ng paikot at nasundan ng sariling pheromone trail, iisipin nilang iyon ng tamang daan. Susundan nila ito. Pagkatapos dahil paikot ang ruta, babalik sila sa parehong punto. At habang naglalakad sila, patuloy silang naglalabas ng bagong pheromone. Mas lumalakas ang amoy. Mas tumitibay ang maling trail. Mas nagiging sigurado ang mga langgam na tama ang sinusundan nila hanggang dumating ang ibang langgam at sumama rin sa pila. Wala silang ideya, buong kolonya. Nalalaman ng isang langgam kung anong grupo o trabaho ang ginagawa ng kasama niya. Parang may ID system sila, pero imbis na card o uniform, amoy ang gamit nila. Kapag nagpalit ng reyna ang kolonya, may mga uri ng langgam na hindi lang iisa ang reyna. Minsan, maraming reyna sa isang kolonya, pero kahit marami sila, may nangingibabaw pa rin. Ang dominant queen ay naglalabas ng partikular na pheromone na nagsisilbing signal ng kanyang kapangyarihan. Kapag tumigil siyang gumawa ng pheromone na yon, nagbabago ang takbo ng kolonya para itong palatandaan na humihina na ang kanyang posisyon. Unti-unti sisimulan ng mga worker ants na alagaan ng ibang reyna at ang bagong reyna na iyon ang magiging dominanting leader ng kolonya. Sa maliit na utak ng mga langgam, nakakabuo sila ng sistemang sobrang ayos, sobrang praktikal at sobrang epektibo. Palayo sila sa tao at sa mas matatalinong mammals. Pero sa kabila nito, nagawa nilang bumuo ng isang lipunang may communication, trabaho, hierarchy at collective decision making. At hindi lang iyon. Dahil sa ilang bahagi ng mundo, ang mga langgam ay hindi lang naghahanap ng pagkain, nagsasaka rin sila at nag-aalaga pa ng sarili nilang hayop. Karamihan sa mga langgam ay kumakain ng iba't ibang bagay. May mga predator, may mga kumakain ng patay na hayop, may mga kumakain ng halaman, at may mga herbivorous ants na umaasa sa special microbes sa kanilang tiyan para mas mapakinabangan ang plant food na kanilang kinakain. Pero may ilang species na umabot sa mas mataas na level.
Gaya ng tao, natutunan nilang gumawa ng sarili nilang agriculture. Hindi ito simpleng pagkuha lang ng pagkain sa paligid. Tunay silang nagtatanim, nag-aalaga at nagpuproduce ng pagkain sa loob ng kanilang kolonya. Sa sobrang lawak ng ganitong gawain, malinaw na itong naklasify ng mga scientists. May 80 species ng langgam na gumagamit ng mas simpleng paraan ng agriculture. May 34 species na nagtatanim ng coral mushrooms. May 18 species na gumagamit ng yeast breeding. At may 63 species na umabot sa mas advanced na agriculture. Ang mga ito ay marunong gumawa ng buong mushroom gardens sa loob ng kanilang kolonya. Mas nakakagulat pa, may ilang uri ng mushroom na halos na domesticate na ng mga langgam sa loob ng maraming henerasyon. Ibig sabihin, hindi na kayang mabuhay ng mga mushroom na ito sa wild. Kailangan na nila ang pangangalaga ng mga langgam. Parang tunay na farm crop na nakadepende sa farmer. Leaf cutter ants, ang tunay na mushroom farmers. Isa sa pinakamagandang halimbawa nito ay ang leaf cutter ants. Sa unang tingin, akala natin kinakain nila ang dahon na pinuputol nila. Pero hindi iyon ang totoong dahilan. Dinadala nila ang mga dahon pabalik sa kolonyo. Pagkatapos hinihiwa nila ito sa maliliit na piraso. Ginagamit nila ang mga dahon bilang substrate o pataba para sa kanilang mushroom gardens. Oo, hindi dahon ang pangunahing pagkain nila. Ang tunay nilang inaalagaan ay fungi. At kahit sa farming may malinaw pa rin silang division of labor. Ang malalaking worker ants ang pumuputol ng matitigas na parte ng halaman. Ang mas maliliit naman ang minunguya at naghihiwa ng mga dahon. Ang pinakamaliliit na langgam ang nag-aalaga sa mismong mushroom plantation. Sila ang naglilinis, sila ang nagbabantay, at sila rin ang tumutulong para hindi masira ang fungi. May mga bakterya pa sa katawan ng ilang langgam na gumagawa ng substance na parang antibiotic. Tumutulong ito na labanan ang mga harmful bacteria na pwedeng makasira sa kanilang mushroom farm. Mas nakakabilib pa, kaya ring maramdaman ng leaf cutter ants kung maganda o masama ang epekto ng isang uri ng dahon sa kanilang fungi. Binabasa nila ang chemical Kunya na, balik raw signals niya. ng mushroom. Kapag nalaman nilang Pagpog sa toxic pog. ang isang klase ng dahon Ow. para sa fungi, tatandaan ito ng kolonya at hindi na nila ito kukunin ulit. Sa level na ito ng organization, mahirap hindi humanga. Pero hindi pa rin nagtatapos mingaw ang po, kakayahan ng mga langgam. Dahil bukod sa pagsasaka, may iba pang species na marunong mag-alaga ng parang livestock. Ang mga langgam na nag-aalaga ng hayop. Sa laki nila, nakakatakot isipin na ang mga langgam ay mahusay na predator. Pero bukod sa panghuhuli at pakikipaglaban, may natutunan din silang kakaibang gawain. Nag-aalaga sila ng aphids. Ang aphids ay maliliit na insekto na para sa mga langgam, napakahalaga nito dahil mataas ito sa energy. Kaya imbis na kainin ng aphids, inaalagaan nila ang mga ito. Pinapastol nila ang aphids sa mga halaman. Binabantayan nila laban sa ibang predator. At kapag kailangan nila ng honeydew, literal nilang pinaganasan ang mga aphids. Ginagawa ito ng langgam sa pamamagitan ng pagkakos o pagtigil sa tiyan ng aphid gamit ang antena. Pagkatapos maglalabas ang aphid ng matamis na likido at kukunin ito ng langgam. Ang nakakatuwa, hindi ito simpleng parasitisin dahil nakikinabang din ang aphids. Kapag walang proteksyon ng mga langgam, mas mabilis silang makamatay ng ibang predator. At kapag lumilipat ang kolonya sa bagong lugar, may mga langgam na dinadala pa ang kanilang aphid herds. Kung iisipin, halos kaparehong ito ng ginagawa ng tao sa pag-aalaga ng baka, kambing o iba pang livestock. Iba lang ang laki, iba lang ang itsura, pero ang prinsipyo ay halos pareho. Perpekto ba ang mundo ng mga langgam? Sa puntong ito, parang madaling isipin na ang mga langgam ay halos perpektong life form. Organisado sila, mabilis silang mag-adjust, may sariling farming system, may livestock, may communication network, may malinaw na hierarchy, at may collective intelligence na parang isang malaking utak. Pero sa totoo lang, hindi perpekto ang sistema nila. Dahil minsan, ang mismong lakas ng kanilang lipunan ang nagiging dahilan ng kanilang trahedya. Ang death circle ng mga langgam. Tingnan mo ang eksenang ito. Libo-libong langgam ang umiikot sa isang bilog. Sa unang tingin, parang may ginagawa silang kakaibang ritual. Parang seremonya, parang selebrasyon. Pero hindi. Ito ay tinatawag na death circle. At karamihan sa mga langgam na nasa loob nito ay mamamatay. Patuloy silang iikot ng iikot hanggang tuluyang paubos ang kanilang lakas. Pero bakit nila ito ginagawa? Ang sagot ay nakakatakot sa sobrang simple. System error. Naalala ko kung meron yung train na ginagamit nila para sundan ang tamang mental. Kadalasan, napakagaling ng sistema yun. Pero minsan, pwede rin silang maloko ng sarili nilang amoy. Kapag may grupo ng langgam na
naglakad ng paikot at nasundan ng sariling pheromone trail, iisipin nilang iyon ang tamang daan. Susundan nila ito. Pagkatapos dahil paikot ang ruta, babalik sila sa parehong punto. At habang naglalakad sila, patuloy silang naglalabas ng bagong pheromone. Mas lumalakas ang amoy, mas tumitibay ang maling trail, mas nagiging sigurado ang mga langgam na tama ang sinusundan nila hanggang dumating ang ibang langgam at sumama rin sa pila. Wala silang ideya na ang sinusundan nila ay isang bitag. Unti-unti lumalaki ang bilog, dumarami ang kasali, at nagiging nakamamatay na martsa ito. Sa huli, libo-libong langgam ang pwedeng mamatay dahil sa sobrang pagod. Ang tanging makakapigil minsan ay external intervention. Halimbawa, may bagay na biglang haharang, may magbabago sa daan, o may puwersang sisira sa bilog. Ayon sa ulat ng American traveler na si William Beebe noong 1921 sa Guyana, may naobserbahan siyang napakalaking death circle ng army ants na umabot sa halos 365 meters ang laban. Ayon sa kanya, tumagal ang self-destructive march na ito ng halos 2 days. At hindi ito bihirang mangyari. Halos kahit anong uri ng langgam ay pwedeng maipit sa ganitong loop kapag nagkamali ang pheromone trail. Madalas, hindi lang natin napapansin dahil maliit lang ang nangyayari. Minsan, ilang langgam lang ang nahuhulog sa trap. Pero sa patag at bukas na lugar, pwede itong lumaki ng sobra. At kapag nakita mo ito, talagang nakakatindig balahibo. Parang mga zombie silang naglalakad ng walang sariling direksyon. Pero ang mas nakakatakot, may pagkakataon na ang mga langgam ay literal na nagiging parang zombie. O tunay na zombie apocalypse sa mundo ng langgam. Sa mga pelikula, ang zombie apocalypse ay kadalasang nagsisimula sa infection. May virus o sakit na kumukontrol sa katawan ng tao hanggang maging walang isip at nakakatakot na nilalang. Pero sa kalikasan, may isang totoong bersyon nito. At para sa mga langgam, isa ito sa pinakamasamang bangungot. Ito ang Cordyceps fungus. Sa unang tingin, isa lang itong fungus. Pero kapag nahawakan ito ang isang langgam, nagsisimula ang isang nakakatakot na proseso. Ang spores ng fungus ay pumapasok sa katawan ng langgam. Pagkatapos, naapektuhan nito ang pinakamahalagang communication channel ng langgam, ang sense of smell. Kapag nangyari iyon, nawawala ang connection ng infected ant sa kanyang kolonya. Naliligaw ito, lumalayo sa mga kasama, hindi na nakakabalik sa pugat. Sa puntong ito, nagsisimula ng kontrolin ng fungus ang kilos ng langgam. Hindi para iligtas siya, kundi para hanapin ang lugar na pinakamaganda para lumaki ang fungus. Kadalasan pinapapunta ng fungus ang langgam sa malamig at mamasa-masang lugar. Pagkatapos pinapakagat ito sa ilalim ng dahon o sanga. Kapag nakakagat na ang langgam, hindi na ito makakabitaw. Para siyang nakalak sa lugar. Unti-unting hinaharangan ng fungus ang normal na galaw ng muscles. Habang nangyayari ito, patuloy na lumalaki ang fungus sa loob ng katawan ng langgam. Hanggang sa kalaunan, bubutas ito palabas mula sa ulo ng insekto. Pagkatapos, maglalabas ito ng bagong spores para makahawa ng iba pang langgam. Ang buong prosesong ito ay tumatagal ng halos 10 days. At sa malaking bahagi ng panahon iyon, buhay pa ang langgam. Isang tunay na bangungot, hindi utak ang direktang pinukontrol. Matagal nang alam ng science ang tungkol sa zombie ants. Pero sa loob ng maraming taon, hindi malinaw kung paano eksaktong nakokontrol ng fungus ang langgam. Dati madalas itong tawagin na brain parasite. Parang kinukuha raw nito ang utak ng langgam at doon nagbibigay ng utos. Pero isang pag-aaral noong February 2021 na inilathala sa Proceedings of the National Academy of Sciences nung nagpakita na hindi pala ganoon kasimple ang nangyayari. Lumabas sa pag-aaral na nananatiling buo ang utak ng langgam. Hindi ito direktang winawasak ng fungus. Sa halip, pinapasok ng fungus ang mycelium nito sa muscle fibers sa buong katawan ng langgam. Ibig sabihin, ang kontrol ay hindi nanggagaling sa utak. Nanggagaling ito sa katawan. Unti-unting napapalitan ng ilang tissue cells ng langgam ng fungal cells. Sa madaling salita, nagiging parang pinagsamang nilalang ang langgam at fungus. Ang katawan ng langgam ay nagiging sasakyan. Ang fungus naman ang nagiging puppeteer. Parang may humihila ng tali sa loob ng katawan nito. At ang kawawang langgam ay walang magawa. Hindi sundin ang nakakatakot na script hanggang sa huling sandali. Maliit sila pero hindi sila simple. Sa kabila ng lahat ng kahinaan nila, malinaw na may matibay na pwesto ang mga langgam sa biosphere ng Earth. Hindi sila simpleng insekto na dumadaan lang sa lupa. May sarili silang sistema, may communication network, may trabaho, may farming, may animal husbandry, may paraan ng pag-aaral, may memorya, may emergency response.
at may lipunang minsan ay nakakagulat na kahawig ng sibilisasyon ng tao. Kaya habang patuloy natin silang pinag-aaralan, mas lumilinaw ang isang bagay. Ang mga langgam ay hindi lang maliit na nilalang na pwede nating tapakan ng hindi iniisip. Sa ilalim ng lupa, sa loob ng mga puno, at sa mga bitak ng mundo, may isang tahimik na sibilisasyong matagal nang gumagana bago pa man dumating ang tao. At kung nagawa nilang mabuhay sa loob ng mahigit 100 million years, sino ang nakakaalam kung anong klaseng evolutionary leap pa maaari nitang marating sa hinaharap? Ang mundo kong ito is a place of apprenticeship. This earth is a practice place. A place where we will Dong, bayad practice ng sigarilyo, Dong. sa mundo. Dom,